Wait! Dito sa Japan, marami mga unwritten rules na people are expected to follow, local ka man or turista. And in this video, pag-uusapan natin ang ilan sa mga yan. Hey there, poor traveler, we are Vince and Josh. We've been travel blogging for the past 14 years and Japan is our most visited country. To this day, I have made 19 trips to Japan. Ako pa lang yun ha. Hindi pa kasama ang mga trips ni Yosh. In a previous video, na-discuss ni Yosh yung mga mistakes na madalas nagagawa ng mga turista kapag nagpaplano ng trip sa Japan. Pero yung video na yon nakafocus sa planning and budget. Doon, tinakil niya kung kailan ang ideal time to visit, paano pumili ng hotel, and mga train passes. So more on pre-trip preparations talaga yon. This time naman, ang isi-share ko sa inyo ay yung mga faux pas o yung mga bubus na may kinalaman sa social etiquette. Marami sa mga to ay hindi illegal. It's highly unlikely na makukulong kayo if may mabreak kayo yung rule. Pero alam nyo naman, kilala ang mga Japanese as the most polite people in the world. Pero helpful sila kahit sa mga turista. Kaya naman, tayo as visitors should be able to respect their customs too. Pero bago yan, marami kaming ina-upload ng mga informative travel videos, so kung bago ka dito or hindi ka pa nakasubscribe, baka naman pwedeng makalambing ng subscribe dyan. Patap na rin ang bell icon and select all para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, don't forget to like, share, and follow this page na rin. Kung gusto niyo naman ng big discount sa pag-book ng mga travel essentials nyo, please use our promo codes. On Klook, use promo code The Poor Traveler Klook to score up to 300 pesos off on hotels, resorts, tours, and other activities. And kung need mo naman ng travel insurance, book kayo sa PGA Sompo and get 5% off when you book at bit.ly/TravelJoyTPT. Use our promo code WORTHIT. We'll also add these codes and links in the description of this video and pin comment for easier reference in the future. Pag ginamit nyo tong promo codes na to, you'll also help us maintain this channel because we get credited for every booking at no additional cost to you. In fact, makakatipid pa kayo because of the discounts. Win-win! Mistake 8. Talking loudly on public transport. Sobrang reliable ng public transportation system ng Japan. Mapatrain man yan or bus. And tahimik lang. Kaya't iwasan ng mag-ingay. Alam ko na hindi naman dapat tayo maingay sa kahit saang bansa. Pero mas lalo dito sa Japan. Okay lang namang mag-usap kayo ng kasama mo sa train or bus. Basta wag masyadong malakas kasi hindi naman kailangan marinig ng iba ang kwentuhan nyo. Pero mas dapat iwasan ng pakikipag-usap sa phone. Na-discuss namin to sa isang episode ng podcast namin sa Spotify kasama si Irene, ang friend naming mahigit 10 years nang nakatira sa Japan. In general, ng Japanese, yung parang as courtesy to the other passengers na wag ka maingay, yung ganun yung thinking. May nabasa ako na talking in person on the train daw is somewhat acceptable. Pero yung talking on the phone, kahit mahina lang, parang yun daw medyo... Yung halimbawa, harapan kayong magkausap, carry naman, basta yun nga lang, yung medyo, yung mababa lang yung tono ng boses. Yung actually, yung talking on the phone sa train, medyo may nakasulat din na sign na wag mong gawin. So, pati sa bus. Mistake 9. Ignoring escalator and elevator etiquette. Gaya ng sabi ko kanina, maraming mga unwritten rules sa Japan. And kasama na dyan ang tungkol sa paggamit ng escalator and elevator. Sa escalator muna tayo. In most of Japan, including Tokyo, people stand on the left side. Kung tatayo ka lang, huwag kang tatayo sa kanan kasi para yun sa mga nagmamadaling umakyat or nag-overtake. Curiously though, sa Osaka, baligtad. You stand on the right side and yung mga naglalakad ay sa left. Kung bakit sila na iba? According sa isang Nikkei.com article, ang posibleng dahilan daw nito ay ang Osaka Expo noong 1970.
Dahil international event to, they follow the global standard na sa kanan tumayo. Pero marami rin kumo-question dito. Pero basta, most of Kansai region sa kanan nakatayo sa escalator. Kasama na dyan ang Osaka, Kobe, Nara, Wakayama at iba pa. Pero I say most and not all kasi may exception. Kyoto is weird kasi sabi nila locals prefer to stand on the left side like Tokyo and unlike Osaka. Pero every time nasa Kyoto kami, lalo na sa Kyoto Station, naguguluhan kami kasi merong mga nakatayo sa left, meron sa right. Siguro kasi ang dami rin talagang turista kaya labo-labo na. Siguro to be safe, just watch the people na kasama mo sa escalator. The rationale for this whole escalator etiquette is to keep one side open para sa mga gustong maglakad. So if lahat ng kasabay mo sa escalator ay nasa right, then stand on the right and wag mong i-obstruct yung open side. Pero ito, may ibang lugar sa Japan like Nagoya and Saitama Prefecture na pinagbabawal na ang paglalakad sa escalator kasi marami itong safety risk. And it is expected na over the next years, mas marami pang local governments ang susunod dito. But it takes time para masana yung mga tao, so may mga makikita ka pa rin sa Saitama and Nagoya na naglalakad sa escalator. Bukod sa escalator, most train stations and iba pang establishments in major cities sa Japan ay may elevators din na pwede mo namang gamitin. Pero tulad sa escalators, may mga unwritten rules din about it. Una sa lahat, always give priority sa mga PWDs, lalo na sa mga naka-wheelchair. Lalo na kung pababa naman and wala ka namang dalang mabigat. I-give mo na sa kanila yung elevator and mag-exercise tayo by using stairs. And if gagamit ka ng elevator and ikaw lang ang nakaposisyon sa may control panel, yung may mga buttons, then assume the role na ikaw talaga ang pipindot doon. Halimbawa, ako yung unang papasok. Ako na yung pupwesto dun sa dun sa may button. Tapos di pinipress ko yung hold, tapos may iba pang papasok. Tapos minsan, tinatanong ko, anong floor po kayo? Kasi pipindutin ko. Oo, seryoso, parang SM. Tapos tama ka, Vince, kasi halimbawa, so same floor yung iba kong ka-office mate. Since ako yung nandun sa may button, edi kailangan ako yung mag-press ng hold. Parang rude kapag lalabas ako. Pag ikaw yung mauna. Yeah, Sinabi ng ate ko na tumira sa Japan ng maraming taon. Sabi niya, basta gets na nila na kung ikaw yung nandun sa pwesto na pinakamalapit sa buttons, ikaw yung huling lalabas. I-hold mo yung door until lumabas silang keme. Parang naintindihan niyo ba yan? Parang pinaki-speak ko lang yung thing. Tama. Tapos, di pinipress kong ganon. Tapos sinasabihan lang ako na, mas gaganon sila. Tapos ako yung huling lalabas. Mistake number 10. Blocking dedicated pathways. Isa sa paborito namin gawin sa Japan ay maglakad-lakad. Minsan, kahit pwede namang i-train, mas pinipili naming mag-travel on foot na lang kasi, ewan ko ba, may isang dulot ang paglalakad sa Japan. Dami rin kasing nakikita. In most cities, marami rin nagbabike sa sidewalk mismo. So, make sure na wag bigla-biglang magsuswitch ng side kapag naglalakad. May part kasi na para sa mga nagbabike. Kasi marami talagang nagbibisikleta din. If nakaharang ka sa daan, hindi ka makakarinig ng malakas na busina. Kasi the Japanese value peace and quiet talaga. Kung nagme-music tripping ka habang naglalakad, may chance na hindi mo marinig. Isa pang mapapansin mo sa mga daan ay ang yellow na path na may mga tactile na shapes na nakausbong. Makikita mo rin to sa mga stairs, crossing, and train platforms. Huwag mo rin itong harangan. Ang tawag dyan ay Tenji blocks and para ito sa mga kapatid nating visually impaired. Dito sa Japan, dahil sa ganda ng public infrastructure and services, marami sa kanila ay kayang mag-explore on their way with the help of these pathway markings. By the way, sa mga pedestrian crossing, yung stoplight nila may tunog. Usually, tunog huni ng ibon na chill lang sa start tapos papabilis ng papabilis. Mistake number 11, eating while walking.
Hindi naman bawal kumain in public spaces sa Japan. Pero ang pagkain habang naglalakad ay generally frowned upon. Kung may binili ka sa convenience store, kainin mo na habang andun ka sa vicinity. Sa loob man or labas. Basta, stationary ka lang. Or hanap ka ng mauupuan sa park. Kung bumili ka ng drink sa vending machine, tabi ka sa vendo and doon mo inumin. Huwag habang naglalakad. So, yung thinking kasi doon, pag kumakain ka habang naglalakad, so may mga tipong may matatapon-tapon na bits ng pagkain, ganyan. So, in a way, medyo nagkakalat ka rin. Tsaka, kapag kumakain ka daw habang naglalakad ka, hindi ka nakakonsentrate sa kung saan ka papunta. Oo. So, pwede kang maging sagabal. Oo, para sa ibang tao. Parang Oo. walking accident, ganon. Oo. Bukod pa sa practical reason, ayon din sa isang naging tour guide namin na Hapon, ito ay dahil they take food seriously. Sabi niya, if you eat, just eat. Respect your food. Mas ma-appreciate mo din ang kinakain mo kung hindi ka nagmumultitask. And yes, sa Japan, they respect food a lot and the people who prepare it kaya marami silang rules sa pagkain. Kung may invite ka ng local sa bahay for dinner, dapat ubusin mo kasi pwedeng isipin ng host na hindi ka nasarapan. If sa mga small ramen shop, mom and pop restaurant, or sushi bar ka kakain, lalo na if sa harap mo pinaprepare yung dish, it is considered impolite na magtira. Yung probably exception dyan ay yung broth ng ramen. Yun parang napansin ko, common na may naiiwang sabaw sa bowl. Pero kung sa mga food court or mga fast food, generally wala namang papansin sa'yo kung may tira. Pero best na iwasan pa rin kasi sayang ang pagkain. I think at one point in our lives, lahat naman tayo ay naging guilty na sa ganyan. Lalo na sa ibang bansa kasi mahirap tansyahin yung laki ng serving. Pero ganito, sa Japan, it's safe to assume na kapag ramen, malaking bowl yun by default. Ganon din ang okonomiyaki. Madalas malaki yan and for sharing. Yung mga donburi or rice toppings, i-expect mo na kahit konti ang actual karne, yung rice nun ay madami. And meron ding iba na may mga kasamang side dishes na. Pero not all the time ha. Actually, para sa amin, hindi naman parating generous ang serving sa Japan. Minsan nga nalilitan pa kami kumpara sa Western countries. Iba-iba talaga siya. Depende sa specific dish. Depende sa specific restaurant. So, when in doubt, magtanong. And kung nahihiyang magtanong, the safer route is to assume na lang na malaki ang serving. Tapos if kulang pa, edi order ka na lang ulit. That way, mas natatansya mo ang kinakain mo and hindi ka mahihiya sa nagluto. Mistake number 13. Keeping shoes on at certain sites. Isa sa mga hallmarks ng Japanese culture ay kalinisan. Kaya no-no talaga ang magpasok ng sapatos sa loob ng bahay and certain establishments. Of course, most hotels and restaurants ay pwede naman. Pero merong mga sites na kakailanganin mo talagang magtanggal ng sapatos. Kasama na dyan ang mga temples and yung mga original castles. Very strict sila sa ganyan. Usually may area talaga kung saan ka maghuhubad ng shoes and may cabinet kung saan mo pwedeng iwan while you're inside. Minsan naman, bibigyan ka ng plastic bag para bitbit mo habang nag-explore sa loob. May mga traditional restaurants din na kakailanganin mo rin magtanggal ng shoes. And kahit sa ilang churches, may ganoong policy din. Bottom line, when you're exploring Japan, you should expect na at one point, you're gonna have to remove your shoes. So make sure na maganda ang socks mo and walang butas. And walang amoy. Cheka! Mistake number 14. Stepping into an onsen right away. Isa sa pinakamasasarap na ma-experience sa Japan ay ang onsen. Pero may mga kailangan kang malaman bago ka mag-decide maglublob. Una, in most onsen, bawal ang may tattoo. May stigma kasi talaga yan sa Japan. Pero in many cities, meron namang mga establishments na tattoo-friendly. Just search online. Kung maliit lang, minsan pinapayagan. When in doubt, ask the staff.
May dalawang primary klase ng onsen na pwede kayong ma-encounter, public and private. Either way, expect na kailangan mong hubarin lahat ng suot mo, as in lahat. Bawal ang swimsuit, trunks, or kung ano pa yan. Yes, kahit sa mga public bath. Nakahiwalay naman ng babae sa lalaki. Kung feeling mo hindi ka pa ready mag-birthday suit in public, then huwag ka munang mag-public onsen. Hanap ka ng private. May mga ryokan na may ganun. Pero sa totoo lang, most likely, wala namang papansin or titingin sa'yo. Sanay naman sila sa ganyan. And if desidido ka na talagang mag-public, may mga need ka ring sundin. Una sa lahat, kailangan mo munang i-wash ang katawan mo before mag-dip. Usually, may mga wash area sa tabi na may shower. Often, yung parang telepono na version. The idea is, kailangan malinis ka na bago ka pa lumublob sa onsen. Most people ay nag-onsen para mag-relax. Di ka rin dapat mag-ingay and mag-splash ng tubig. Huwag ka ring lalangoy. Hindi ito swimming pool. Madalas may dalang maliit na towel ang mga nag-onsen. Okay lang yon. Pero huwag mong hayaang sumayad ang towelet mo sa tubig. Pwede mong ipatong sa ulo mo pero huwag mong isusok or pipigain. And kapag tapos ka na, wipe your body dry before bumalik sa locker room. Mistake number 15, being late. Mali naman talagang malate sa kahit naman saang destination. Pero lalo na dito sa Japan. Tandaan natin, this is the country where the transportation system operates like clockwork. Naranasan na naming na-delay yung train na sinasakyan namin and a staff member had to apologize to the passengers one by one. And in person ha, hindi siya ina-announce lang sa intercom. If you're joining a group tour, you cannot make other people wait. You have to show up on time and you have to take note of yung mga set times na dapat nakabalik ka na sa bus or dapat nasa meeting spot na kayo. If ikaw ang cause of delay, tour guides will not be shy to call you out. Thankfully, never pa nangyari sa amin kahit na puyat the night before and ang aga-aga ng call time. Pero meron kaming tour dati na may na-late na isa for 5 minutes. And talagang imbyar na yung guide and ibang mga kasabay namin. Of course, when you're traveling DIY, you have more control of your time. But there are still things that you have to be wary of, time-wise. Una, public transportation times. Lalo na kapag bullet train and reserved seat. Most of the time, you book a particular schedule and if you miss that, then kakailanganin mong mag-book ulit. Sayang ang oras, sayang ang pera. Two resources na limited lang ang meron tayo as travelers. May mga attractions din na medyo malayo sa city center tapos hourly ang bus. Pag na-miss mo yung target sked mo, edi maghihintay ka ng 1 hour pa. It's also important to note na maraming establishments ang nagsasara ng mas maaga kapag winter. So if late ka darating, baka hindi mo na masulit yung visit mo. And do not take too much time kapag nasa photo spots. Give chance to others. Same with onsen. May iba kasing onsen na kailangan ng reservation, lalo na kapag private. Kapag ganun, show up on time and do not overstay. Ganun din sa mga hotels. Be out of the room before the checkout time to give the housekeeping staff enough time to flip your room for the next guest. Ayun, meron pa ba kayong idadagdag dito sa list? Dapat ba tayong gumawa ng part 3? Let us know in the comment section below. Sa next video naman, we'll share travel mistakes na specific sa Osaka and Kyoto. Kung ayaw mong mamiss yan, you know the drill. Subscribe na to this channel kung hindi mo pa nagagawa and hit the bell icon beside it, then select all para notified ka kapag may new videos tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, please like, share, and follow this page na rin. Kung meron kayong questions, comment lang kayo or follow and message us on Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler single L. Again, don't forget to use our promo code The Poor Traveler Klook when booking hotels with Klook, and worth it when booking travel insurance with PGA Sompo. Kung gusto niyo ng more tips and makinig sa mga nakakatawang kwentuhan namin about our trips, follow and tune in to The Poor Traveler Podcast on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip
Worth it!